years old, nakapulo sa Barangay Sakailan sa Ligao City. Napil ko ang contest kay Tunod para katabang kini siya sa financial support na binasang na pinahanglan. So magpasalamat po ako sa best volunteer sa pagpasigdaan na event o kay Honorable Mayor Esco Matugas sa pag-sponsor. Basta best, the best! Gikan sa Barangay Sukailang, Surigao City, ang responsableng daddy, Mark Anthony Bragas. Why so